Hello po ulit sa inyong lahat mga kamatchas, Dito naman tayo tumutok sa pinakamabigat na labang inaabangan ng madlang chess people sa buong mundo. Laban ng Hikaru Nakamura and world number one Magnus Carlsen. Ang sabi nila, pag nandyan si Magnus, hindi uuubra yung Nakamura na laging champion dito sa title Tuesday. Pero tingnan natin. Sa end part, pakita ko sa inyong standing. Ang ginawa ni Naka, nag-E4, E6 si Magnus. French defense ang ginamit. D4, D5, kumapture sa D5. Natandaan yung ginawa ni Naka sa candidates, di ba? Kinakain niya talaga ngayon yan, no? Exchange French. Bishop D3, Bishop D6, nag Queen E2 check at sinalubong ni Magnus. Nang aano ka kagad, Naka. Eto, sige, Queen to Queen tayo. Kinain nga, capture Knight C3, C6 para walang talo Knight B5 at nagcastle Rook e8 para pagbaba ng king parang nakakasling din artificial castle pero nililigalig dito ni Naka oy magtatago ka teka muna guluhin muna kita bishop g5 at nag h6 dito kasi mga kamatsas kung ano iisip nyo coach tago na para makaiwas sa pin kakapcuring lang yan eh takes takes tapos bishop takes h7 safe yan hindi makukulong yan na tipong mag e5 magna knight h4 lang eh makukuha yan Delikado ngayon ng black dito. Okay? Kaya, nag h6 muna, rook ae1 check, nag bishop e6, nagbishop dito, sa kaumatras king fa tago na knight e5 para malakas ang knight, a6, ayan. Papaliwanag ko sa inyo mamaya bakit nag a6 si Magnus dyan. Nag f4, at yan ang sa palagay kong improvement, novelty. Dahil ayon sa naitalang record pa na game, may tumira ng h3, pero natalo ang puti dito. Ayan, e eh, sinakamura tumira ng f4, logical naman para matibay na matibay ang knight sa e5 at the same time may f5 na paparating. Nag c5, yun pala ang purpose ni Magnus sa pagkakatira niya ng a6 para walang lundag ng knight b5 na makakagulo pa, makakaistorbo sa pwesto ng bishop. Nag f5, sumabay si Naka, yan ang gusto mo ha, parang ganun, sige sabayan tayo pero hindi gusto ng computer engine. Dapat daw ay Bishop e3 Simple lang Na kapag kumapture Bishop takes d4 Na nanatiling matibay pa rin Ang knight sa gitna Matibay ang mga Minor pieces Properly well developed no O pero Balik tayo Sa ginawang f5 Nagbishop c8 Umatras ng todo Bad move ulit Ang ginawa Dapat daw Ang tira ay Bishop d7 Lamang Okay nakakailang nga lang Parang may Takes Ah, night ang isang pakakapture. No? Kala ko mabibitin ito. Okay. Pero todo atras. Balik tayo. Bishop F4. Ayun. Dito naman na miss ang knight A4. Na isasacrifice yung pawn sa D4. Pero may knight to B6. Threat ang Na halimbawa, pagpalagay natin, iiwas natin. May knight G6 check. Meron na palang mga ganyan-ganyan. Rook takes E8. Uh, knight takes para depensado ito. F takes G6, check. King G8, Knight takes Rook A8, and Rook E1. Ayun. Para ma-eliminate yung pyesa na dumidepensa sa bishop. Ubos ang black dito pag nagkataon. Kaya, okay, ang ganda nung knight a4, no? pero bishop f4 ang ginawa ni Naka, rook d8 si Magnus. Grabe mga bitaw ni Magnus, puro bad move on ngayon na dapat daw ay Bishop E7 iwas na sa mapanganib na tusok na yan. Okay? Balik tayo sa Rook D8. Pero teka muna mga kamatya sa sorry ha. Ah. Baka mapatanong kayo coach. Libre yung pawn sa D4. bakit di mo pinasadahan yan? Ano mayroon dyan? May Knight G6 check. Pag kinapture yan, Bishop takes D6 check. King G8, Knight takes D5 uulanin ng mga sakripisong ganyan. Pag kinapture, syempre bitin ang tore. Pag kinapture yan, capture lang. At hindi pa rin makapture-capture yan. Pakita ko lang sa inyo. Kasi may rook e8, king f7, matchakaw. <laughs> may matchas. Kahit saan magtago, matchas pon. Nako. Malaking kantsaw yan. Matipon. Oh, balik tayo. Sa rook d8, knight a4, good move. c4, Bishop e2. Ayun na, ah, bad move na naman. Bakit na naman? Knight b6 na pala. derecho na pala. O pag umiwas ang tore, eh, iwas natin, tingnan natin. Ay, nako, may knight except 7. Grabacious na pala yung paparating, oh. Gulo-gulo na itich. <laughs> Sabi nila. uh, <laughs> ah, pag kinapture yan, saka kakapture. Nakatreat pa dun sa knight. May tempo, eh. Pag kinapture naman yung bishop na yan, may knight c8 double-double pa. Naku po, grabe. Uh, anong tawag dito? Terrible ang mangyayari sa black. Oh balik tayo. Nagbishop e2 sinaka. Bishop takes f5. Naku. Ulan ng bad moves. Ngayon naman, bland na ang ginawa ni world number one. <laughs> Bakit gayon? Oh teka muna mga kamatsas ha. Dapat daw ang tira ay a5 para pag nag knight b6, rook a6, meron ng extra square na mas mainam sa tore pag ilag. Pero, yun nga eh. Nag bishop f5 kagad, kinuha kagad ni Magnus. Medyo na underestimate niya ang good move knight b6 ni Naka. Rook a7. Ay, hindi nakita. Nag c3 si Naka. Sige po, pang puzzle ito mga kamatchas. Ano kaya dito sa palagay nyo ang na-miss ni naka na brilliant move na kung nakita yon tingnan nyo naman ang evaluation baro ang tangkad na sa ilang sandali lang tutuloy kagad ka natin start Maraming salamat po mga kamatya sa inyong effort at congrats sa nakakita ng sorry knight e 7 ang kulit mo coach bat c3 ulit <laughs> knight e 7 ngayon, ano pang capture dyan? Yan ang tanong. O halimbawa, bishop takes. Para makaiwas sa natamaan kasi, di ba? Bishop takes. King g8. Bishop takes b8. At kapag nag rook takes b8, may rook takes knight. Sacrifice. The rook! Sabi ni Gatam Chess. Pag kinapture yan, knight takes bishop. Threat pa. At kapag nag rook d8, knight takes f6 check. King g7, knight h5 check. King G6, sugod natin, and Bishop F3. Ayan, simple chess na lang po ang application nito. May paparating na Knight F4, kuha na naman ng pawn D5, and wins for white. Bishop yan at uh, Knight sa isang lamang. Okay? Balik tayo. Pero, ang ginawa ni Naka nag C3, na-miss niya ang matinding tira, Bishop E6, Ayun, aba dito may ginawang Bishop takes H6. Kalokohan ba yan? <laughs> Mukhang kalokohan lang. Umiikwal lang evaluation ba rin? Eh. Oh. Pero dapat daw, ang matinding tira, ah, nakita ko kanina, nagbago yung engine. Daya nito ah. Kanina, Knight takes 7 tira niya eh. Oh, pwede rin naman. Oh, pag kinapture yan, Bishop E5. Ay, grabe. Kunachi variation naman ito. Biglang kumunat. Ba't ganon? Sabay che check Oh, yan ang nakita ko kanina pero nagbago nung ang ginawa ni Naka ay Bishop 6 eh. Yan na rin ang ano niya eh. Balimbing to. <laughs> Balimbing. Nagbago. Knight E4! Sa pangalawang pagkakataon po, Blunderations! Ang ginawa dito ni Magnus. Anong nangyari sa'yo, Magnus? Oh, dapat daw ang tira capture na. Ah? Pag nag -Rook takes King G7. Ayun, at uh, continuation, Knight takes F7. Bishop takes f7, rook takes, rook takes, and knight c8 double. Ayan. Equal pa rin eh. Equal. No? Teka muna mga kamatchas. Kung ito naman ang capture rin, eh. ah kasi pag kinapture ito may knight takes. O oh, ito hindi equal. Winning talaga for white. Okay? O. Oh. Yan daw talaga. No? Capture rin na pala yung bishop pero nag knight e4 dito si Magnus na miss din nag g4 o uh, bishop f4 din dito si naka na miss din niya yung tira grabe yung mga sablay ng tira nila mga makamachas ah ang best move ay bishop g4 yan pala alisin ang bishop na dumidepensa sa f7 ang tira continuation king g8 naku gulo bitin bitin ano o teka muna laruin muna natin to mga kamatsas namnamin natin halimbawa magbishop takes g4 may knight takes f7 Nandiyan ang tore, ang daming bitin. King E8 ang ginawa, knight takes D5. Ako, ah, oo oh, oh, nga no, kasi yung knight, oh, babagsak. Bishop takes H2, king takes, rook takes D5, rook takes E4, check. King D7 and rook takes G4, capture ang bishop and knight E5, check. So parang naging malinis, tulog ang knight, wala sa lugar ang tore, super winning ito for white. Ayan, malinis na after the exchanges eh. Hu! Grabe laban nila. Oh. Balik tayo sa bishop f4 na ginawa ni Naka and nag knight c6, knight a4. <laughs> Bumaliktad pang bigla lamang pa si Magnus bigla sa pagkakaatras na yan. Dapat daw ang tira ay bishop takes c4. Hu! Teka muna. Ang dami na namang bitin-bitin. Uh, pag kinapture kasi ito, simple lang, kuha yung knight sa e4. Pero sa continuation, ito binigay ng computer. Knight takes, bishop takes. Ako po, grabe, bulbul ang utak mo dito pag nagkataon. Capture knight takes. Bitin to, bitin. <laughs> Kumapture dyan, b takes. Knight to d3. Capture with check. May tempo pa and rook e3 rook takes and rook takes d3 okay uh, konti lang ang lamang ng puti mga kamatchas konti lang oh yan oh balik tayo pero lamang pa rin Kesa naman dito sa ginawa na knight a4 baliktad bigla oh kabig ang lamang ni Magnus eh nag knight takes e5 ay wala na pangatlong blunderacious ng world number one, mga kamatchas pangatlo dapat daw ay bishop takes d takes b5 knight b6 babalik tak baka hindi makauwi yan rook b7 bishop e3 knight takes e5 o oh. alanganin yung pwesto ng knight sa b6 alanganin yan parang walang uuwian at uh, baka makuha yan mga kamatchas delikado yan no kaya lamang talaga ang black dito balik tayo ang ginawa kasi knight takes d takes bishop c7 and bishop e3 threat ang balik bishop f3 para ma-eliminate na yung strong knight nag b5 knight c5 kinapture capture king g8 and bishop d4 lamang pa rin baliktad na lamang na dito si magnus nako yari ka na ka rook b8 ayan na maganda dito yung a5 b4 na unti-unting gapang atake sa queenside. nag a3 a5 King F2, B4. Ayan na nga, sinasabi ko, capture, capture. At nag King E3, capture ulit. B takes C3, Rook B3. Para i-pressurize ang pawn sa C3. May Bishop A5 na paparating. Rook A1, para pamigil na rin sa paparating na Bishop. Bishop B6, Hamon. Nako, hindi basta Hamon yan mga kamatsas. May threatening Rook takes pawn. Pag hindi pinansin, hindi makaka-capture dyan dahil nakapin. Naubliga dito. Sinaka na-capture rin Takes and nag Rook B1 para tuluyang maawat talaga yung pangangalikot ni Magnus dyan. At nag Rook B8 pinagpatong capture capture Nag Rook A2 para walang Rook B2 mga ganon. Rook B1 pumasok. King D4, Rook C1 para kung capturein man yan magsabay-sabay Bitin pa rin ang pawn sa C3. Nag H4, King H7, Rook A5, nag Rook H1 at kinapture na Capture check, king c5, capture, capture, at nag rook g4, threatening rook takes. Rook a2 depensa, king g6, at nag rook f2. Tagtatlong pawn, ayan. Rook f2 para mapigilang makagala-gala pa ang king dyan. Rook h4, rook f3, rook g4, g3, rook g5. Hanggang dulo laban, walang tabla play on. Rook e3, rook g4 para depensahan. e6, F takes, Rook takes, King F5 check, King F6, and Rook E3, King F5. Ayaw makipagtabla ni Magnus, oh. Ayaw makipagtabla. Wala. Laban. Rook F3 check, King G6, King E5 check ulit. King E4 check, King D5, King H5. Laban. Rook E3, King G5, King E6, King G6, King E7, Rook G5, King D6, Rook G4, King D5, King H5, King C6. <laughs> Anong nangyayari? Ha? Dancing King, Dancing King, you're the king, oh, Dancing King. Ayan, panay ang sayaw nila mga kamachas. May progreso pa bang mangyayari dyan? Grabe mga warriors na ito ah. Mukhang malalim ang pinaguhugutan kaya ayaw magtabla. Sa iba, agri drone na yan eh. Oh, wala, wala, walang tabla. Laban. <laughs> tabla na po mga kamachas. Kasi ito namang po na yan, anytime, ibibigay na yung tori dyan eh. <laughs> ang ganda ng laban, tabla, pero nakita niyo yung mga kalikot ng mga bitaw-bitaw, ano? ah nip itong si Magnusing, tatlong beses nag-blanderatius, so oh. pero nakasurvive pa rin, ha? Ah. Blanderatius na yung ginamit, tatlo pa. <laughs> nakasurvive pa rin, madulas talaga. Pero, ito po ang kanilang standing, mga kamachas. Tingnan natin, silipin natin ang kanilang standing. Ayon, nag-champion si Hikaru Nakamura. Alireza Ferrucia ang second place at si Andrew Hong. At teka muna mga kamatya, sorry. O oh, nga, ito nga, early edition nga ito. Yan, tama nga. Andrew Hong pala. Akala ko si Grishok pa yung nag-third, ba't nabaliktad? Si Andrew Hong pala third. Pagkakakita ko kagabi si Grishok eh. Tuan Min Le, ayan si Wonderful Time, taga Vietnam, fourth, uh, fifth, sorry, Grishok pang fourth. Magnus Carlsen ay pang seven. Na-adjust, no? Na-adjust. Nagahabol sila siguro ng, ano dito, ng proper uh, tiebreak tie-break calculation. Okay, at tapang ilan ba si Coach Nava dito? O, ayan, silipin natin, ha? May mga sumaling Pinoy po, sumali sila Uh, Arca, na taga si Fidi Master Arca, yung champion natin sa Blitz. Uh, sumali si candidate Grandmaster Consio. mga pambato natin yan eh. Oh. Pang ilan ba si Coach layo! Hindi pa makita. Pero nasa mapa pa. Ah. <laughs> Ayun, nasa. Out of 727 players, title players na sumali, pang ilan po si Coach Naba? Ayun! Pang number 70. Ayun, no? Oh, pareho kami ni GM Intin Tinbak Road. Puro GM pala kalinya ko rito. Ah. pang number 70 po ang inyong link code. <laughs> ayun, 7.5 ako dito. O, oh, ayan, no? O, base ni pareho lang kami ng score. <laughs> ayan, ang dami rin 7.5 ano eh, team eh. Oh. Ako yung pinakamababa sa tiebreak. Ang <laughs> bihira yan. Ayan. At uh, pang number 70, yung ibang mga Pinoy na sumali, silipin po natin kung pang ilan sila. Ayon, si National Master Rolly Parondo. Okay, uh, pang number 93 sa score na 7 points. Number 93, not bad ah. Out of 700 title players. Si I.M. Michael Junior Concio. Pang number 111. Yan, tinitignan ko lang yung flag eh. Para madaling ma-identify. Sino pa kaya mga Pinoy na sumali dito? Sino pa kaya mga Pinoy? Nasumali dito Ayan Si Fiddy Master Christian Giancarlo Arca 5.5 points Pang number 212 Mahirap talaga labanan dito eh Ako nga nakatikim ng gulong-gulong eh Mahirap talaga labanan mga kamatchas Meron pa ba? Ayun, Si John Michael Britanico Silvederio 5 points Meron pa bang sumali? O yan Marami na po eh no O pang 300 na itong tinitignan natin Mga 5 pointers o mi um, grandmaster pang 5 points oh. Ayun oh, kita nyo yan oh. Sabi ko sa inyo kahit mga lower points may mga grandmaster pa eh. Yan po mga kamatchas ang ating update dito sa early edition, no. Masaya nakasali ako at pinilit ko talagang matapos kahit madaling araw na mag alas 12 na yata na madaling araw, tinapos ko pa mga kamatchas. Pero masaya naman kasi malalakas ang kalaban natin. Mga nakalaro ko malakas at uh, siguradong syempre makakakuha ako ng improvements doon. Okay, kamang-hamang talaga si nakamura, malupites talaga. Siya pa rin na nag-champion ng late edition eh. Dalawa yan, early edition and late edition. Siya pa rin na nag-champion. Si Magnus naka-third. <laughs> malupites talaga tong si Magnus sing. Maraming salamat po mga kamatchas sa mga gusto pong mag-avail ng ating Kamatchas jacket, yung ni meow-meow nitong nakaraan lang na pinost ko po sa Facebook at sa YouTube. Available po sa ating Shapeling Kamatchas Sporting Goods Shop. Order na kayo para feeling Kasama nyo si Miao at si Coach Nava. <laughs> Napakaganda ng jacket natin, hindi kayo magsisisi. Ang ganda ng tela, the best press ko. Maraming salamat po. Kita-kit sa mga susunod pang chess updates.